Nagdeklara ng state of calamity ang Iloilo Province matapos ang tumataas na kaso ng dengue. Ito ang isinagawa sa regular session ng Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo kung saan iprenesenta ng Iloilo Provincial Government ang mga parameters na naging basehan para sa nasabing deklarasyon. Napag-alaman naman na umaabot na sa 6,000 ang kaso ng dengue kung saan 11 ang reported na patay. Tinuturo naman na stagnant water sa mga bahay ang breeding places ng mga lamok. Kasabay nito ipinasa rin ang 13.6 million pesos na Quick Response Fund na gagamitin ng Iloilo Provincial Government sa mga gagawing dengue interventions sa probinsya ng Iloilo. Dahil sa tumataas na kaso ng dengue sa Iloilo Province, nagpaalala ang Iloilo Provincial Health Office na regular na palitan ang mga stagnant water sa loob ng bahay, kagaya nitong vase na pwedeng itlugan ng mga lamok. Ito si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.